أعمالنا من يهده الله فلا مضل له فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته واستقى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الحديث حديث محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل دلالة في النار. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله wabarakatuh. Wasi sanglit iban kumunci pemahasud si mahatim azza wa jal balnat ko pagsalang sukul wa Allah subhanahu wa ta'ala si yari na isang kita niyo natun natawakan natipun halugal ulya amo na in pagtusok ilmu yari na isang kita niyo natipun harumyan labilo wa jumaat in mga iniring ang mga ni'amat sin Allah subhanahu wa ta'ala biyus niya haipun niya amuin masgul siya maligap siya dengan mga sabab maligap siya pamag-ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala bukun siya maligap paparkala amuin pagdunya at tatkala yung pagdunya niya mahinang parsababan ikaruwal kanya sin Allah subhanahu wa ta'ala naligap siya paparkala pagdunya niya mahinang palsababan wasila tarikan niya ikarida ikala sa kanya sin Allah subhanahu wa ta'ala tabaan yung kita niyong katan mahisab niya mawista niya yung ginhawabaran niya banghaw no siya lugal makabutang darajat fa Allah subhanahu wa ta'ala aun kau khiyar aun kau pagpi hakin hawabaran mo imma lil jannah aw imma lis sa'ir wali'udhu billahi min jali aun kau pagpi biyusin Allah subhanahu wa ta'ala banghaw no inturok haw no indan kabayaan mo labayan haw no indeng ha mga wasila tiranan ikalasakay mo sin Allah subhanahu wa ta'ala hajaman lasaman yu mga kiaridaan sin Allah subhanahu wa ta'ala musim atawakan masasing kita niyo hamasabi hayaun yari kita niyo nalilibot sim fitnah bawa pataas magtumari haunahan paulihan dengan sababyan suway in bariman in siya ipon sin Allah subhanahu wa ta'ala majaga siya iwan maanib siya dengan mga sabab ikaruwal kanya sin Allah subhanahu wa ta'ala wayron ding ha mga ginhawabaran sing kita niyo katan in makatawakbuk siya in siya makakadto pa siya paluwal amuin kawayaan niya malaingkan ding hauno ding harida kawayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala ding sabab yan biyakari kau paluwal ini pamakan ini makan mukaddasah biyakari kau pahula ini dengan mga ikhtiyar sin Allah subhanahu wa ta'ala dengan mga pagbaya sin Allah subhanahu wa ta'ala dengan sabab yan yung pagbaya sin Allah subhanahu wa ta'ala ron kayo mo ima tandasun ko sin Allah subhanahu wa ta'ala atawakan tandasun ko rin mga uno dengan mga pitna jumato kayo mo halaw yan sabab may ta nayari kau halaw lugal lipat manglipat in karayawan lipat manglipat inirihil sin Allah subhanahu wa ta'ala suray nga sabab yung mga kiyaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala suway in kita niyo katan mahinang natuksya barnamij at awakan ding ha mga jadwal at awakan ding ha mga schedule hakaboy sing kita niyo pagkainaon ding ha mga barnamij sim pagdunya na to katilusahan na to siya adlaw-adlaw hapon may na aun waktu way pa off ha way pa istiraha way pa paghalisin siya halom sin albawa iskin saa in siya naghinang sa simparkala pagdunya niya halom sin hang kapituon waktu misan in jumat di siya makaharap ang uwing manukin-tukin manulid-tulid pa Allah subhanahu wa ta'ala masgul siya pa pagdunya niya aun ding ha mga manusya biya na hating kabuhi niya aun ding sabding ha mga manusya dirihil-dihilan niya waktu biya sin sa parati waktu sin sa bahayang 5 waktu makaroon makalimahang kaadlaw inhati na on waktu inhati na mawiahat yung kabuhi sin ikaw sa magmayta in 5 wayri na siya magbalik ilayaw ng kiyama
In 5 wari na siya magbalik, in kahapon di na siya magbalik. Malainkan in kahapon na hinang mumarayaw, yuutang siyusulat sin Allah subhanahu wa ta'ala haluhil mahfud. Bangaon na hinang mo adlaw yadto, siyusulat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Biya day sabhat to harom ini aon na hinang mureng ha mga karayawan. Barnamid sa kahoy sinikaw, siyusulat day sin Allah subhanahu wa ta'ala. In hati niya, in daqiqa, in daqaik, in jiyaman, in sawani, siyusulat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Day nga sabab yan, in panaw mureng ha mga luwal, mani mamagpangadji, siyusulat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Imam yakan ko taksi. At tawakan miyanaw ko maripaluwal ini. Di yadto dayikon sin Allah subhanahu wa ta'ala. Inhulas na naog day nga kinahawabaran mo, bistahon sin Allah subhanahu wa ta'ala. Suray nga sabab yan, wayroon day nga mga kabuhi si manusia, yusal niya piyag kidman niya. Pa Allah subhanahu wa ta'ala, hindi bistahon sin Allah subhanahu wa ta'ala. Wayroon niya tumalugpas. Wayroon niya turay nga mga kakahinang sinikaw hagumi ini, malaing kan re-record sin Allah subhanahu wa ta'ala. Nagtalit kaw pamarayaw, asal aw nakarayawan mo. Long mo harum amis, dum jumaat, dum ahad, matwa kulong mo paluwalin. Record sin Allah subhanahu wa ta'ala. Siyusulat na asal sin Allah subhanahu wa ta'ala. Bang mo na hinang, isulat magtuloy sin Allah subhanahu wa ta'ala times 10. Lipaton sin Allah subhanahu wa ta'ala. Biya-diat to inrida sin Allah subhanahu wa ta'ala kato. Inhati na magnet ko pamaghinang marayo, recorded magtuloy sin Allah subhanahu wa ta'ala. Biya day sabhati magnet ko long madto ko paluwal maksiyat, wali'udhu billahi min jali. Di hisulat magtuloy sin Allah. Inla sakato sin Allah subhanahu wa ta'ala, bangkaw magnet pa maghinang mangi, di hisulat sa hingga mauno mo, sa hingga mahinang sin ikaw. Suray nga sawab yan, lasakay mo sin Allah subhanahu wa ta'ala, suway mo siya yat turihilan halka. Dihilan mo siya halka, inla sakay mo sin Allah, hawala pa ko nakahinang sinhinang yan, re-record na. Malaingkan bang mo syari mahinang asal yato siusulat na sin Allah subhanahu wa ta'ala. Suray nga sabab yan, mga kiaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala, magsusungsungin adlaw. Magsusungsung inday nga mga sa lagbu-lagbu, lamod siya rin nga mga rukun. Rukun sin agama Islam. Biya sin sa parati sin upat pidyul lugal, iniaon siya rukun niya. Sa may tabang wayron hag pakanya, maluwin lugal. Biya dahat tuwing ka-Islam si manusya, bang wayroon rukun doon ha kanya, di na may nang inrukun piyahinang sin Allah subhanahu wa ta'ala. Tanda niya, bang ko yanon kapoy, mamunok kita po. Bang ko yanon bukun ko Muslim, maruwal ko. Inhati niya, aun day nga mga hag people, biya si masjid, biya si lugal ini, aun panggayunggungan sin ikaw. Biya ita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, hadis din kan Ibnu Umar, radiyallahu anhu. Unay na si Rasul sallallahu alaihi wasallam, bunyal Islam ala khams. Yatinub in aha ma Islam halima parkala. Hapid sing kamukatan. Memorize ini sing kamukatan. Nakalamod dito no? Ha? Hajjul baita man istata'a ilayhi sabila. Nakalamod din dito ray nga mga rukun sin aha ma Islam. Insuway siya tumunay paghaji. Hatabkala in siya makakaus. Suway aong gaustuan. Bukuning katan ka wajiban, biya din na nakbiskin. Biya din yung mga malaas. Inway alta, nari siya makakaripalukal mukaddasa, biya panjari sin Allah subhanahu wa ta'ala. Makapila, makaminsan pa isab. Salo kay sing kabuhi? Inhati na hipatunay kay mo, sab na susay mga sahaba ridwanullahi alaihim. Banglaw na sin sa parati, magpuasa bulan-bulan, inhati na wiyajib na mataw din di makakaus. At tawakan ba sin sambahayang makalimahang karumang kadlaw, mataon hindi makakaos. Suray nga sabab yan, makaminsan na siya salukay sing kabuhi mo. Manistata'a ilayhi sabila, isiyo-siyo kanila im makakaos, wasila min hadihil al-makanil mukaddasa. Amon din nga mga tiranan gaos, makakari sila palukal ini mamisita. Intana, nagbiatosan ngayong gasto mo bang koring haula, tamang ikaw ka. Bukon ini rin nga mga ula-ula. Sa in makasusa. In makasusa bang kumyari palugal ini aun waktu di siya makadeng kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala iman sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sabab may ta, kaan yung ini kaida. Kawaan yung ini buto kahakin hawabaran nyo. Ingkatan ibadat aun syurut niya. Pinati na bang mumahinang in syurut niya? Makbulin hinang mo. Iyay masin Allah subhanahu wa ta'ala. Ingkatan hinang ini aun syurut. Misan kau naghaji bang kau miyala, wala miya kadeng hasurut.
Mayroon na po si paghaji. Sa daloob mo. Ha? Kabinsanaan sa dyan makawa mo. Dahil nga mga surot sa lagbo-lagbo suway hatimon si manusya. Bang siya naghaji. Uno, khalisan liwajillah. Kung bang siya maghaji suway sa magat, ha? Yaji Abdullah, suway siya matagaji pagway pahula. Katawakan suway mahinang dua ingan niya. Inati na, imma riyaan aw imma suma. Ha? Impaghaji niya on waktu mahinang riya. Na ingkataan hinang yad tumukon siya lillah, itayad tutay mo sin Allah subhanahu wa ta'ala. Suway inihibutang pautok si manusya. Uno-uno hinang asibi dakul atat kala diak sin Allah subhanahu wa ta'ala. Suway yad tuhibutok panagnaan surut. Suway to din hinang ko inikal na sin Allah subhanahu wa ta'ala. Miyari ako nanuntut ilmo, bukunhang ka na suway ako mahinang guru. Atawakan matawagan ako alim. Atawakanin matawagin ako magsikat ako hununo na lugar. Bukun. Inhati niya, hasupaya sadya mahaundayin kayo ming kajahil. Hasupaya sadya ikaw kailawan ka rin nga katigid luman pakasawahan. Amo yan tin maksud. Ha? Hasupaya sadya bang kau tumunay sin ibadat. Samong haya kau. Halatari ka sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Duwaing saan magpanaw ha katigid luman iban nga kasawahan. Duwaing magpanaw nag-ilaw pasintan do iban sin paslide ka. Duwaing manaw sin sa parate bi ahinin sawan niya. Iban sin mianaw kau harugo-rugo. Bukunda masaway palitaan niya. Biya hatuin sa parati. Damo na kau mga ji. Ha? Damo na tumao din ilaw sawasin ikaw. Inhati na, way katubtuban sin pagpangadji. Way katubtuban niya. Bukun lang mo sa kaula ko nakagraduate. Sana umi atawan, nauwas king kitab. Bias sa ataway na tinubtub na siya. Ila yawmil qiyamah. Sambil sadya kita niyo mo ipahadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Impagtuntut ilmo di siya mahalin. Di siya yan tutumugtub-tub lang mo na uwas na ako. Alhamdulillah mo ina. Ina. Amo yan pinsulot panagnaan. Suway ka uno. Khalis. Suway in ka-ikhlas mo pa Allah subhanahu wa ta'ala. Bang kasi magposininang natuntungon na to. Maghaji parkala dakula. Bukun siya ini parkala sibi-sibi. Mataod day nga mga kakahinang inisuway na to si ayaran. Muna-muna, puasin makakaos na kauhaalta, nasuway imbaran mo. Bukun biya mga laungta, ha, lungkoy-lungkoy. Sa may taon waktu na, bukun saan nang biya sa parati magbasketball, na mag-1-in-1 ka mo. Aun waktu malupos ka paunahan paulihan, aun waktu ikaw makain. Ha? Inhati na suway makusugin ginhawabaran mo. Puasin pangalta mo. Ha? Puasin ginhawabaran mo. Dawi luwa na isabday nga mga unuray sabjakahan sing kita. Amuin lokal pagpanawan sing kita inhati na sip kaw. Ha? Ba sinahula tabang isabsaw pa matumulak kaw pagkaw mo pa manilaong kuntara mo roon. Nari day sab kaw payagan sin sara sinaka ma Islam. Inhati na way aman mo. Dahil nga mga uno, dahil nga mga wasila, hasupaya kaw makakaripaluwal ini, amuin aman hamong haya kaw. Bukunin ni parkala sirik-sirik. Dahil nga mga sa laggo-laggo ibadat, piya panjari sin Allah subhanahu wa ta'ala, amo na yung maghaji. Sabab mayta, isiyo-siyo in naghaji. Ha? Hakarna sin Allah subhanahu wa ta'ala, biya siya sin iyang pabyugsak sin ina niya pasikan. Unya timana. Biya kau sin iyang pabyugsak sin ina mo pasikan. Inati niya, unutuan. Ha? Wayro undo sa rusa mo. Biya kato ini kapatan na inumul kay man na. Uy, napila sa dyan na yun ang natudusa. Sin lima bayad. Inati niya bang kung naghaji akar na sin Allah subhanahu wa ta'ala, laong sin Tagalog, pawalan ng bisa ang inyong mga kasalanan. So, kato'y kuno, inla sa kato sin Allah subhanahu wa ta'ala. Inhati niya, doon pa yan, ha? Before pa ko tumagna sin hinang, suway mo yan tiwutang na question number 1. Uno ba itinang prin? Kana ba isiyo? Kana ba subaya mahinang duwaingan ko? Amoy ni mga tawi at hula sing kita. Ha? Bangibutang na biya na invitation, instead na ingan niya hamuk da, mahinang narwa. Ha? Ibutang na rin ito haji pa tuwan ka. Amoy ni kahunit si parkala. Na mga yad mga kaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala, suway rin ha mga jakahan sin hinang ka. Pagkain ini rin ha mga liyagbo sin Allah subhanahu wa ta'ala, lawiluwa Rasul sallallahu alaihi wasallam, banghati ko waha, kasi mga kataw-tay manghura nagtagna sila nagpangadji, dahil nga hadis si Jabir ibn Abdillah. Biya din yung paghaji sin Rasul sallallahu alaihi wasallam yari pa Makkah. Sa mayta, bang kau maghaji, tidak kau makada Rasul, unin na sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, khudu anni manasikakum. Amuyating kaida ibutang mo, siyar haunahan mo.
khudu anni manasikakum. Ano yung makna niya? Unduru madha af'al. Kitaan niyo bang biya din yung paghaji sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Long sin Rasul sallallahu alaihi wasallam ang mga sahaba, khudu anni manasikakum. Biya sin sa parat imening guro, kitaan niyo biya ining paghaji sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dahil nga pagpanagnaan ng tuminig sa ring Hamadina, sambil sa jari di matong pakain, di matong paarapa. Inhati niya bang bukunda biya hati yung paghaji ta, biya sin paghaji sin Rasul, manamila amalan, laysa alaihi amruna, fahuwa ram. Muttafaqun alayhi hadis. Isiw-siw lang na naghinang sinhinang. Wala na hinang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Fahuwa rab. Dinhati niya, hibalik na ka na sin Allah subhanahu wa ta'ala. Di datay mo sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sa dalawang tatuan, pasok sin suhara pa. Dunukun kau hulas. Allahu Akbar. Manaw kau ring hamina, diyaman harap matupara pa. O tumaggirgir pa kami sin mga masri. Ipagsambi mo parkala siwi-siwi. Waktu mag-agaw pa kami ba mga kubsa? Suwayat tuhal ka ang si manusia. Waktu rito na kamuhara pa, di pa ka makainom tubig. Di pa ka makakaon. Masak ka. Mukun ini parkala dakula. Haamuin ismul-ismulun sinikaw. Long maaway ron na maghaji, magpanaw sa jamat tuyan, magsilpay-silpay. Ini mga ini musim, di man dyan to hakahalan sin kita. Suway ini magtawak po, hakabuhin sin kita niyo katan. Sa mabmayta, dahil ha mga hadis, Ibn Mas'ud radiyallahu an, asyadun nasa adhaban yawm al-qiyamah, al-musawwirun. Sumudin yung katamparkala ahkam. Dahil ha mga sa lagpo siksa, iparatong sin Allah subhanahu wa ta'ala manusya, agad na rin po. Agad na yung mamata, agad na yung tiyata, agad na yung luwal na puno-uno na rito. Bukod niya, general siya ini, mga kiulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Nawang sa upamayad to yung parkala, dakula uyajib kayo mo sin Allah subhanahu wa ta'ala, makaamurahamok silpa, hipos mo, hajdan lang na. Allahu musta'an. Umradan. Kan sa pagkatunan to pa at lawakhirat, may inunibit, alam mo, makusugsan to ako umumrah. Alam mo sin Allah subhanahu wa ta'ala, hadarat niya dumatong kita padlaw akhirat, banghauno kita lukal naghinang, bangkar na hisyo kita naghinang, dito kita pakaon karayawan ka. Bangkar na hikuan niyo, dito ko naghinang karna niya, bukul lillahi subhanahu wa ta'ala, dito ko kanya kumakarayawan. Angkan na hinang kita, surut panagnaan, suwaytod kita mukhlis. Suway to kita ikhlas pa Allah subhanahu wa ta'ala magsagko sin katahinan. Bukun kau kana sumagkaw sin hinang yung kalna hipulan, bukun kau kana sumagkaw sin hinang yung kalna bantugon kau la. Bukun bihat to impagsagko sa sinununong katahinan. In surut hikarwan niya mutaba'atu li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kita ni. Inhati niya miyakad ko isablong mo Allah subhanahu wa ta'ala mo tin paghaji. Sa naghinang ko sa mga bid'ah. Wala da ko miya kada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Doon mo nakakad na ako Allah. Unin na kisin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa man ata'ani faqad ata' Allah. Isiyo-siyo imiyakad ka ako na nakapagtaat siya pa Allah subhanahu wa ta'ala. Nabang sa upama nag-ikhlas ka pa Allah subhanahu wa ta'ala yung paghaji mo dahil ha mga khurafats, dahil ha mga bid'ah bukun liang sin sara sin Allah subhanahu wa ta'ala, di dayat ko siya taymon sa mayta. In siya arbiyutang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, khudu anni manasikakum. Unduru madha afal. Kitaan ulong sin Rasul sallallahu alaihi wasallam mangbiya din yung paghaji ko. Sabab mayta, bang kau naghaji, dukayng ingkay mo, in waktu pagtitilo, bukun waktu pagtitilo, timilo kau, in waktu pagtatawap, bukun waktu pagtatawap, tumawap kau. Inati na, naginang ko sin sara sin baran mo. Sabab mayta, tumtumun na to. In parkala sin hajiwan sin umrah in mga ini parkala dakula hakaboy suway siya sumagkaw sininang bukun akad lusay siya o kinawalong natulong siya na mukdi kita o kirasalong na tay maunda namang sa pamriyat kaway rapos inhati naman ko sumagkaw sininang bil ilm suway ang panghatim ang kanin mga salaf ridwanullahi alaihim dahing ha mga madahibul arba iyasuwo siya magpulang maglawi
labi ka patan pa nga subo, ingkatan si sagot niya sa Tagalog tuhan, Allahu alam. Bukun ko mag-usos, magdihil ko rin ha mga uno, magdihil ko rin ha mga pataw, at tawakan patwa lang sinta uso. Amoy, wayroon doon pang hatisin ikaw. Suray nga sabab ini, kakunahan tuod dakula. Sabab mayta, na upat adlaw hinangon sing kita. Yung mga sila nagdiniat na asal maghads, na bukun ini laong tamad to sadya kita paluwal yaon. Taabudi yay ning pagtawag niya. Ha? Dahil ha mga pagtag-ipon ni po Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Dahil ha mga pagtag-ipon ni po Allah subhanahu wa ta'ala, bangko rito na harapasan bil sa maubos inuno, in manasikul hads. Inhati niya, dahil ini ha mga sa lagbu-lagbu karayawan makawasing kita. Dahil ha mga sa lagbu-lagbu, ni matyabutan ko sin masa ini. Sabab may ta, bukuning katan, dihilan sin Allah subhanahu wa ta'ala, di haluwali ni makahadji tuan. Sawaon ka na tararun ko paigon ko rin ha mga luhal at tawakan na di ka payagan sin nakura mo at tawakan na aundeng ha mga muskilawi hayan jimatukay mo yung mga ini subay ko mag-isti'ana lillahi subhanahu wa ta'ala. Ha? Bukon ding ha mga sababyan long mo manusia yung mga silang tiranan sa siya sa mga yuko doa Allah subhanahu wa ta'ala bang man kau taupikan maghadji sa mayta ibadat dakula. Ha? Gatos nga ibo in pilak numao ka mga katay manguran na to makakaos. Sa yari kita haluwalin ni nasuway sabdi kita magmukhala pa. Ha? Di kita no magdihil ding ha mga langgar sarang hinang na to. Sabab mayta imanaw ko pisabilillah suway mo ray sab hinang isurot niya. Ha? Di ka magdihil ding ha mga mukhala pa mga kawanin sin sara labi luwa amoy mahinang par sa baban hindi ikatay masinhinang mo. Suri nga mga ini mga kaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala na parakala dakula biya sin mga siyabot sin mga guro talimaway na in kami na hinang sadya pa sa baban na simumpiang. Ha? Simumpiang ha mga guro nagpatumtum sin mga liyawayan. So kiyawa na mo wala sila nakakari na im mga ini dahil nga mga ni'mat bios kato sin mahasud si mahating adjawajal. So magkulang maglabi di na mo dato siya magpahawa sabab gana-gana in magpangadji gaman siya makahawaon waktu mas mataw din hahokta at tawakanin ligat tatawin tukta sa doon tudlong hikuan in sarap si magpangadji amon di dato siya makahawa inhati niya aon siya pagtahon next episode tuan inhati niya abangan na sa jasing katay manguran biya si mga burulong ta sumugdi na yanda kanila yung panghati. So magkulang maglabi mo na muna, wiyasiyatan na mo, ingin hawabaran na mo, na jumato kato, iban dumatong kato yung mga masaini. Apat kala, jimato na roon kay mo na, yung mga yan, chance dakula. Makahadji kaw, ikarhiling, sin Allah subhanahu wa ta'ala kay mo, na bukon, ikat-tukat mo na sadya siya. Na makat-makat na sadya kaw, na suway rin ha mga uno, laway rin ha panghati. Ingkatan, wiyajid sin Allah subhanahu wa ta'ala, aun sara niya. Ha? Aun sara si magsamahayang, aun sara si maghadji, aun sara si magpuasa, aun sara si magjakat. Bukon ini kataan laong ta ikat ko na to na sadya siya bila faida. Amun wayroon makawa na to. Walau kun mga ini na siya sara si mga ulama ridwanullahi alaihim. Suray nga sabab yan mga kaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala na ginamo daw magpahawa. Karna na in kami biulan sangan namo sadya ingin hamabaran namo mabot kanyo mga katawtay manghuran at kala kita ni sumagkaw sin hinang ini na bukunin hinang ikat-ukat ko na to na sadya siya. So waybang on tuod dapat marayaw na bang sumagkaw sin hinang ibadat na bukuna mo in akad lusay. Ya sintaw pakato tawiya na ikat-ukat ko niya na sadya bihanin hinang niya. Bukun laway ring hapanghati, laway ring hangaway ta sin Allah subhanahu wa ta'ala, iban sunna sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, sabab may ta inhiminang ka bukun ding ha mga biya akan sin Allah subhanahu wa ta'ala, lawi luwa papag-ibadat, narida siya tayo mo sin Allah subhanahu wa ta'ala. Suday nga sabab yan, murah-murahan, in sila amuhin kataupikan sin Allah subhanahu wa ta'ala, maka haji at tawakan, maka umrah, na yung mga yan, dahil ha mga nikmat sa lagu-lagu. Ha? Sa matan na mo, nabukuning katani ni taupikan siya sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sa butangan niyo siya syiar, ikadto niyo siya tudhaunahan sin ikaw, na inhinang mo yan, lillahi subhanahu wa ta'ala. Bukun yan karna sin manusia, karna sin mudir, karna sin hisiyo-siyo, sa sumagkaw ko sin hinang yan, lillahi subhanahu wa ta'ala. Bukun yan karna isiyo. Asupaya makadawhat kita niyo,
sin kasila sa sin Allah subhanahu wa ta'ala tungon na to in manusia harumi suway siya manaw biya sa sin sa parati halom silupin din silupin mang siya takatuwik big siya katiwan mamustak siya din tuwig halom silupin maluhay siya mamustak biya hadtin manusia at kala inhinang niyaon langgal sara ayaw ko mag-usos suway ko tudta ka panghati suway biya hadto unin na kasi Rasul sallam faman waqa'a fis subahat faqad waqa'a fil haram at kala inhinang niyong piyak duruarwahan na siya ayaw ko tuod sumakko sabab may ta makakadto ko paharam so suway tuod hilaway siya rin nga uno laway siya rin nga panghati hasupaya in ikaw bangkaw jumatu pa adlaw akhirat tumulak ingkatan nari ikaw maguno ikaw mag duwarwa sing kakahinang mo sa may ta na bisita kaw ini iyanggap putudlong sin Tagalog imian kaw labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika labbaik kita niyo tauhidullah subhanahu innal hamda wan ni'mata laka wal mulk iyan mo paginhawabaran mo labbaik Allah yari na kamilong mo ya Allah bukon sa kadto imian pamano siya yari na kami ya Allah tauhid pa Allah subhanahu wa ta'ala tunggal siya in tutukbalan mo singkatan hinang mo labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika labbaik wayroon na tureng ha mga uno wayroon na tureng ha mga kasuran siya rin ha mga pagsirik pa Allah subhanahu wa ta'ala nabiya din na imihinang ko sin ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala imiyan ko la syarika laka labbaik inhinang niyaon suway mo tuod di unuhan butangan siyang pagsyirik pa Allah subhanahu wa ta'ala di mo in Allah subhanahu wa ta'ala hinangan limbang sa kalipag-ubos mo ng haji yadtura ko huminang sinsakulaat pa Allah subhanahu wa ta'ala imyan na ka rendi pag-uwi mo pahula di mo ramahinang indeng ha mga kiyabdang sindila mo di mo ramahinang sabab may ta indila at kala di sa hitas dik sinatay na inini malunok siya unin na kasi Rasul sallallahu alaihi wasallam isiyusulong na makaparihala sindila niya iwan sindua haut sin paan niya adamana hulahul jannah garantulan po na siya laong sin Rasul sallallahu alaihi wasallam pasurun mo siya surga Allah mahasya Allah Rasul sallallahu alaihi wasallam imaggarantul kay mo pasurun ko surga bangkiyap tang nasindila mo suway tas di kun sinatay mo bangko imyan la syarika laka labbaik innal hamda sabun na tuting pagtutok balan sim pagsarang sukul pupudjihon sin ipon amurin Allah subhanahu wa ta'ala lakawal mo ikaw rain tunggal tupot makakaus ha ipon niya subang biyahad to in deng ha mga uno kiya kabtang sambil sa jamaw sim paghaj bukun maguno sabab mayta isiyuso in naghaj wala rapasa wala pusuka wala jidal kawaladat hukummu isiyusin naghaj wayron ding ha mga diskasyon nila paghaj wayron ding ha mga pag-alwat pagluwat sin sila paghaj yad ko sila nagdidikar pa Allah subhanahu wa ta'ala amo yung timpaganon si Rasul sallallahu alaihi wasallam biya siya iyang papiyak anak hina niya nawang sa upamayad ko na ko nagpapanaw paara pabising katan pira sa tuwera saan niya bisi ko nagdikar pa Allah subhanahu wa ta'ala lima may imbas nagtilo kubsa nagtilo tiyo akawin na kita law na tuwan magto hinatin yung katan jahids. Yung katan, suway ko prepared inunugin hawabaran mo. Nagdara ko rin ang mga baon mo. So, may hamasabihaon, ginakisin Allah subhanahu wa ta'ala, wa yu'thiruna ala anfusihim, walau kana bihim khasasa. Tumtumon natin maghaji makaminsandang katahon, kaya wajiban ini, tiap-tiap ibon sin Allah subhanahu wa ta'ala. Hati ko ay kataan ini kataan naghaji. Pulang din wala naghaji, mga sila bago. Pag kayo mga last year miyari, marayhati kung majority nakahaji. Inhati na pagikarwa, pangkaw nakahaji na sinuwaji, binikaraw no siya, tatawuan. Tatawuan. Inhati na additional karayawan sinikaw. Naon di matong day nga ikaw, wala pa siya nakahaji. Inmana sin parman sin Allah subhanahu wa ta'ala, wa yu'thiruna ala anfusihim, inhati niya, ikatukbal mo. Pagka ikaw yun na, ikaw makahaji, ikaw, insyari, nakatuan na kanya.
Ha? So, pamain sayo, hindi to siya makahadyo na lang na tuwan. Ikaw na ba, mag-bail na ako no kayo mo? Mag-bail na ako kayo mo chance. Pila pa rin nga mga jah, malawi luwa halukal sinuno yaon. Di pa mauwas milyon manong siya. Hiniring ha mga patumtum lawi luwa hi ali Sheikh rahimahullah, nagpatumtum kato. Yari haula ini naguhula, bukuning katani ni Longta. Jiyari kanila yung maghaji. Sa may taon waktu yung katansin 95% nakahaji na sila. Aon na yung mga bisita na to, yung mga silaw miyari maghaji sila. Nabangta sila kaya dihilan chance, kaya rilan chance sa may ta zahma. Sa may ta tumtumon ta tuan ilukal yung bukon yun yung katanday noon mawus. Yari mga engineer tayo ni, kaingatan nila bang pilay mawus sa lukal yung. Nahalom sing kawahan ka muna yun ang sabab nakakanti ng putag lima, lumuag-luagin nung kabit. Lumuag-luagin lukal. Inati na yung katanya to. Yung katanya to ala surutihim. Yung Muslim, ano sinaso sallallahu alaihi wasallam, al-Muslimu, ala surutihim. Suwayat to rin ka lang mo, suwada pa lang mo makachida tuwan. Kan saon waktu bang ko makakato pa mga misilo, kung ko sisiko biha mag-gerger ka mo ron. May tain sila mabaday sab. Nabang ikaw nakarihil ko chance patay manghul mo. Nakarihil ko rin nga mga lumutang pagkinya ko rida, biya nakahanji na ako, barakallahu fik, jazakallahu khair, na ipagdil ko na kayo may chance. Pinakuya ko piyayaga na, hindi ko piyayaga ni kadto na kayo. So rin nga sababi ni mga kaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala, al-khulasatul qaul, na suway ingkatan, before ka umadto pahinang niyaon na aong paguno, aong pagpangadji, aong pagtuntut ilmo, na supaya rin ikaw mauno. Pagkadto mo pa mga maraka, pa mga luwalbihan, na mo kun ang pakaw magsanaw simpulo mo. Suway pagkadto mo, before ka umadto palukar yan, suway ni ikaw intak asal ka. Sabab may tanam mo kun yaon, jihad yaon yung pagtawag tuwan. Bukun yaon ula-ula matto ko palukal para pa. Sa matanta na, Masya Allah. Amo pagyanon, sipat sin mo ikaw padlaw akhirat. Sa may ta tuan? May ta sipat? Sawa siya ni mano siya kataan. Ambuk tamungunda. Di matdakula sin Allah subhanahu wa ta'ala. Simo yung panamong singkataan mano siya adlaw arapa. Namay ngayon kayo mo rin dito bukun nila subhanahu wa ta'ala. Pagkala dakula. Simo yan to kataan yung tamungon mo. Wayroon yan to underwear hauno mo. Sibo, biya ko sa parati mi ko padlaw akhirat. Biya sa isa parati amo natin kahinapusan naghadji ka. Hanggang suway mo siya parayaw. Biya da sinti mo na ikaw sin sambahayan man ko himulog tak biya sin sa kaulaw kahinapusan na sin sambahayan. Bangkaw timo na naghadji habiyayaon biya sin sa kaulaw kahinapusan na siya paghadji mo. Sa may ta di mo na yadto kaingatan pakawalik pakaw mong palukal yaw. So nga sababi ni mga kaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala, murah-murahan dahil ha mga wasiyat na mo paginhawabaran na mo, balikan na mo biya salawat, na yari rin biya mga kauruhan sin kita, murah-murahan na ikapatumtum nila kato, ikarihal nila kato wasiyat, na imaghadji na bukod siya rin ha mga mansab kawa mo, mahinang kaw biya mga uno-uno na akawoy sin ikaw, so makawain mga ini, tsaabudiyan lillahi subhanahu wa ta'ala, dahil ha mga pagtakibon, Allah subhanahu wa ta'ala, bukon ini long ta biya aksi manusia kay mo, malainkan nagtaak kay mo, malikul mulog, Allah subhanahu wa ta'ala, ang kan nahitunay mo, akarna niya, ayaw mo siya tunayan, dahil ha mga uno, karna sin manusia, murah-murahan, ilika na to harumini, bisan lika kay napusan sin kami, na murah-murahan, kapag barakatun sin Allah subhanahu wa ta'ala. Tumun na to, hinang atat kala, dirilan sin Allah subhanahu wa ta'ala, baraka, na on waktu, dahil nga mga baraka sin umul niya, na maluhay siya makapatok pakarayawan. Dahil nga mga isapway na baraka sin kaboy niya, on waktu misan karayawan, may nang kakangian. Inyan, suway na to aniwan ng kaboy na ko. Dahil nga mga ni, matsalakot-lakot, biwos ka to sin Allah subhanahu wa ta'ala, na mataw din mano siya, mabamari mga tisa, na itong hamang sabihaw. Mga ini, suway na to, dihilan, pagsukul fa Allah subhanahu wa ta'ala. Patumtum na mo, hadis na sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahalallahu lahu bihi tariqan ila jannah. Kita yung mga kaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala, isiyo miyanaw siya. Miyanaw siya nanuntut ilmo. Miyari siya rin ang mga wasila humadad sin ilmo sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sahalallahu lahu bihi tariqan ila jannah. Paluhayon kanya sin Allah subhanahu wa ta'ala, yung pagpanaw-panaw niya padlaw akhirat. Katani ni na yat ko katani direksyon. Sibu da malugay, sibu da masamot. Yung katani ni harap man to.
alal akal di na maiging pangumulan sing kita yung kakatan dengan sala sa wasitin o sala sa wasitpon 63 tabang long tayo nung mo tabiyaong katuan na tagpo na katuan na kumantuan itsa ito mas mataod na inuit da dahil sing kapinta man so rin nga sabab yan suway ko mag-istig dada kawin inantin ay mas mataod na yung susungon mura yung sintay kuran mo so rin nga sabab yan mangbiyahan tuwing kawin si Mano siya dirihilan niya nasal na papagbarakatul sin Allah subhanahu wa ta'ala ing kawin niya at kada dirihilan sin Allah subhanahu wa ta'ala baraka ing kawin niya dahil nga sabab yan maluhoy siya makawatok pakasabunalan sa may tumtumon na to hajaman iwan hama sa bihayaon na mataod tuling biya mga fitan ha nabang kita nuri maparihala sin Allah subhanahu wa ta'ala rin mga fitna ini on makturing kita niyo makawatok pakasabunalan murah-murahan dahil nga mga barakan ayari ikaw mukim masi-masi ha mukim ko masi-masi halukal ini dirilan sin Allah subhanahu wa ta'ala kuno in lokal ini mahinang mo siya mamis mo sudtuel kuan bang kau makaig na rin halukal ini sabay ta muallam ha ang gatos nga ibo iniril sin Allah subhanahu wa ta'ala rin ang mga karayawan rin ang mga sambahayang niya ang gatos nga ibo na puspuson na to na yung sujud sambahayang na to wala di kita nyo makaabot biyahan nawang ko yabutan din ang mga kontrata mong pagtahon 8 tahon no dengan kaywanan di na sila nag-anak ako nabi aday sabhad to hinang masyat di halukal ini na sambatan na mo kanyo misal iwan dialil sibo da siya lang na magluwak sa duway salong ng luwak butawi si Iwan sin liwak. Hindi halukal ini bang ko liwak, luwak butawi sin pagtawag. Hindi na wala bang ko liwak, luwak. Narihaw la ini bang ko liwak, luwak butawi sin. Inati niya malakbo. Susubay na to siya ini ayaran. Bawa kita nuyari, na usalon na to, imay ng parsawapan, ikala sa katos ng Allah subhanahu wa ta'ala. Tungod na to, naing kita nyo ini akhir zaman, na tiyuk-tiyuk tinding ang mga pangumulan sin kita. Tiyuk-tiyuk dinding ha mga hiril sin Allah subhanahu wa ta'ala. Bangko lima binaring ha kanumantag to inyan, gip na kayo mo sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Bangko nakalabi-labi na rin ha mga pangumulan, yan lasama niyo-tiyo. Suway mo na siya biya mga ikon isra punlong sin bahasa. Ha? Suway mo na siya iutang, haaturan, sa may ta konsumo ni saway pagpata, na manay ko din kataan mano siya. Yap manay ko din ikaw stranger daw, na wayron din ha mga permanent dual mo. Yung kataan permanent sin mano siya, dito ha uno, dito ha daw akhirat. Murah-murahan, ya pagbarakat sa Allah subhanahu wa ta'ala, bang ondeng ha mga ilalaungan na palkaptangan namo, masakit at tawakan, mangitungkon at tayo nga singkamo, inad tulay nga mga dapal sindila namo. Malingkan mga on nakaway nulay nga mga karayawan, inad tulay nga tawfiq, ibang rida, sin Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sila mag-adapter kita mo. Siya pangasubo. Kuan ning kahalat sin biya pag-hajj biya o di lantas ri. So yung mga sasuko si mga mag-hajj biya on suway sila on tasri. Nabi din nabi sin kami ni na kami halom sin mamlakas sin Makkah. Uniyat to misan kami di makakaatas ri pasal sin majority sin kamatawran din di long tayanon ta na engage bukon dabi hayat to pasalintas ri bangko kumawa through online 2,800 reals. So more or less bang amin di ko makakuan di makakaos di na makakuan di na makakaasintas ri to uniyat to okay ri to sin sumud kami mag-hajj hawayron sin tasri atau makad na hadya kami sin biya sa pamatumpukan sin markasin di na hadya kami basta sin makad na hadya amin ang sulod sin pag-hajj. The prats nandiyan ba yung ka? Kacang delete prats nandiyan. Pasawa dya kami inshallah. Pasal mataw din kamatawran ini biyayad to bali ang kada natin pun kami biyan supaya maghambok na sa dya amin mapaluhay yung kataan makad na dya aturan sin tarika sin pag-hajj. Nawalan sa wag. Kawanin sila umakta. Kawanin sa mga mag-hajj. Natin yan na nabarat ko rin at makaifta. Sa baba, kapila na kami nag-ikot-ikot naman sa mga masyayek. Miss Vivian pangasong. Masalan si mga tasre. Natin yan, permit pa lang simbasa.
kami biya dahat ba sa mga pangasugod kamaturan din nga mga jawal si masyayikh na ala kulli hal kumasagkaw na palyatahamal masuliyat ako natin naman kumasagkaw ay ron tasri mo na magtahamul ko sin masuliyat at to jawab panagnaan mana si magtahamul ko na way ron din nga mga blimon baran mo inatin naman ang sara sin Saudi bangkaw nasagkaw way ron tas yan puton ko alam jil amo ko na to ikaw ay magtahamul inatin na ikaw ay magdasin sagbot pa sa alam jil naman itong jawab din. Natin naman kung masagkaw mo po na ito rin ang mga problema si masyayikh, problema si guru bihan. Natin ang problema mo. Natin naman kung nasagkaw hamasad tukal na wayron ta si sabsara yan. Kawanin sinulaw, di kawanin simula di halap si mangta. Natin naman kung yabutan si pulis na wala wayron ta si muna chikaw na qadar Allah wa ma sa'afal. May tabiya ta nila. So way ang beni on tastis, si magati, so way beni na sing sabot niyo magbayan. Natin na rin makakaos. Natumtumon na to nga mga suot si Magadji, uno siya? Ha? Kaos. So may ko makakaos. Natin na magbalik ko man to pasara. Natin naman ko Magadji, di ko makakaos, wala ko kaya wajiban. Naman ko, so pa Magadji, way gaos mo. Natin na rin ko asuhon si Allah subhanahu wa ta'ala. So may way gaos mo. Naman so pa may ito rin nga mga suot. So way ko lang nasipin lalabayan muna. Inbihin ni o mudarat niya, lamod na ito rin nga mga uno, lamod din nga mga istita, agaya yaon mutawatira. Inati na, suway tud kaw lumabay rin nga mga surot yan. Inati naman ko limabay, halukal yaon, bukon kaw aman, bukon kaw sip, di ko pakantuin si Sara. La darara, wala dira. Inati naman ko medyo palukal yaon, kaingatan mo mamudarat ko madto inati na, naglaog ko sumarang. So, may tagbiyabaitaan ko, bang komen ang haway ron taswi, ininjo mato kayo. Inati naman ko medyo, siyag ko mo hinangyan to sa hindi ko magkakaos, ikaw magbusak. Sa abang komyad, tulong siya mga masyayik na magtahamul ko si Masuliya. Inatin niya, baran-baran magungka. Baran may magkaso. So baran na mo, di kami maka-ifta kanyulong na mo manjari at turi manjari. Sa amo yan, tin-explanation si mga uno, explanation si masyayik. So di kami makayan lang no, nakadto ka mo, kana-kana na kami Masuliya. Sa tuwan, ibadat yung pagtawag yan. Kami magtahamulan daw akhirat. Long na nasag ko ito na ito, tunay may atay, nanay ng sarting ka na nagbayta sa manjari. Na kami ito, magtahamulan daw. So, di kami mawaya, gumawa din kamo. So, wala timbay ta si mga masyayik. So, baran nyo, magtakid. So, basta beta sin syara, man istata'a minhum, man istata'a ilahi sabila. Aman tin sukpat. Inatin na isusin makakos Magadji, papagkadyon siya. So, rin nga mga gaos mo, alta mo, baran mo, sipkaw, makakaos ka manaw rin dito halukalin, nabiyaon na, kung na magpanaw. Inatin na maguno, na magbas, o na mag-taxi, o na inatin na ito nga mga wasila. Naman ko rin makawasap may taong musiba rumatong kayo mo. Ikaw lukos unsin, sara. So balan na mo, di kami makayan ka lang na mo katto kamutan sa bisan may tas ninyo. Inatin na magkauboy-kauboy. Ito rin kami mabasin bihal. Inatin na, ka mo makakaos na huwag pagkakumulot. Sa di guma din di ka mo lang ng panjar. So na nakayingatan, nalakad darola na on jumatukato. Nari kami mawaya mataksil nyo hat dawa karap. So beta sila si mga masyayik dawihan. Ang mga tinikap panagnaan, inikaruan niya rin ang mga jawab si mga masyayik, ang mga wayrong tasri. Nabi alaw na sinsimulang ka, hasara sinun, hasara si Malik. Na, unin hadis si Rasul sallallahu alaihi wasallam, ati'ullaha wa ati'ur rasul. Unin haulihan niya, wa ulil amri minkum. Nakakadato rin ang mga hadis si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Perkala da pula. Inatin ang kataan miya nung siya syara di na yung pagmasakto kaya kulong ato nakahaji. Inatin na di ko to magproblema sa may way gaos mo di ko makakaos biya ini. Yung kahalan niya atiullah pagtaat ko pa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa atiur rasul iwan pagtaat ko para sa sallallahu alaihi wasallam wa ulil amri minkum. Nalamod na rin dito. Iwan si mga waliul amar. Da si mga rais biyan, unin patawan nila, ba si mga masyayik lang na biya ini, nasuway ko magtaat kanila. So, may biya ko si nakapagtaat para sa sallallahu alaihi wasallam, lawilawa po Allah subhanahu wa ta'ala. Nawang ko simulang si mga uno yan to, si mga patawan nila to sa may tahasyara, na pagkala da kula. Pinati niya ang musiba. So, uno-uno kata na hukuman, na suway to kita na magbalik, makitab sin Allah subhanahu wa ta'ala, iwan sunna sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. So, nakalamod yan to. Hasara sinubuma na nakalamod at tinding ang mga wasila na bang jumatong bihat ko parkala na wallahu alam bisawab kami magtakit ginawa pa rin. Mura-murahan may mga kataan siya na tawpikan Diyos ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kung kasi lang maglumba-lumba kita yung matubya nakawa
Suway at lumaway ka tanding nga syuro. Kasawa ko no, kasi kamo yung mga ato, biya hukuman sin pagkahat sini. Kiran, Efra, si sin tamat to. Biya tu, yat tu, ang bilang sin biya aturan sin hadset to siya. Tungon dito ay rato sa niya. Pamuran lilayon na sin mga sila Ay. sumunod marikat. Hindi, turay nga mga bahagian si Maghaj. Palbahagi. Turay nga mga bahagian si Maghaj. Napirap. Nakalan sila kami nang magkakangkat. Gusto ko na may kami lumulutan. Lumubos ko na ng hats. Sheikh bin Baz rahimahullah. Sheikh bin Baz مفتي الآن في المملكة العربية السعودية ممكن 10 سنين يعني أو 5 سنين. Sheikh bin Baz Abdul Aziz rahimahullah dengan mga mufti si mamlaka sin mga 5 to 6 years biyaw na asubo siya. Amok sa rin nga mga maghihinang dengan syarika. Pagkan syarika ay nilang ta o mga break time natawakan pa mag-coffee ka pag was after yan tubihan maghinang was way rahinang mo. Nasuon niya nalong nay nakuus ko maghinang bihan pagkaway rin sa hinang nay nako mo nako pahara magbasa Quran. Taan niyo. Hindi nang nemon siya pahara magbasa Quran. Na yung mga inilong sinuno, wayro na ito nakalamot din ang mga sa mayta. Before ko miyari pahula ini, awan siya inan mo contract pagtahon. Inhati na nakakontrata ka kumpany. Inhati na taaho din pagtawag. Nabangkaw nagmukhalip ha, ospital na ka, hauno na ka, inyat tudo sa mo. Sabab mayta, nakasign ka. Inhati niya, sama niya sa ads, alalakal. Inhati niya, 8 jam halom sinang kaadlaw. Suway kaw maghinang. Aon way hinang, basta halom si 8 jam, yaon kaw. Nalaw ni Sheikh bin Baz rahimahullah, misan palong na kiaunan niya nagpasa siya Quran haram, way ron damasil niya karayawan. Sabab mayta, nakataahod ko, maglaging mudir mo, maglaging nakura mo. At tutumtumon na tutuan, karayawan na pinhinang mo ha. Magbasa ka Quran, mohon ko pamasin sumunat. Kaya din naman ka uliyag. Naman ka 30 minute, ang panaysab ko doon ka na, 30 minute ako, mga kasundahan. May kan wala ko miya kadasara. Sa may nakataahod ko yan to. Nabang biyahatin natin niya na may ko wala ko payagan, karapatan nila ng singka Tagalog tuan. Kapatot sinuno. Sa unhon na to siya, kinatin niya, dahon na to siya magbisara. Nung tatuan, ang tawa cancer, na mawa ako maghansi. Nung mapupayagan din, nila may marayaw. Karayawan mo. Puyron sa maunit hakalamot tayiba. Amon biya bisara lang malamot ng simbasa, ha? Sir, na maghansi kita biya yan, na mayroon na isang kuwan, napahadya kita. Maunit palaw mo sir, maghansi dito hula na mo. Kana ka na rin mo kayo nga tingatan taupikan siya sinalo subhanahu wa ta'ala, ukod lang na miyat real. Kana ka na dilan pa kalo na, kato na ko, rin ang gatos kiyang pagkatsikaw. Biyaon tuan di nakali. Antay isi so contract pi. Na, kung nakakontrata, hanakura mo, man kung nagmukalip ka niya, doon sa mo yan. Sasuway mo siya ra akong magbisara, wallahu alam bisara. Siya. Maturing. Nakalan niya doon mga contract na nakasign na kasi kontrata kaya di ba ito. Basta kabayad ko ka ng mga kapatid. Isang kapitulat na ko dyan. Okay na ito. Nakalan din. Mayroon na ito. Kamaturong doon, ikotod pa yan. Pag yuta na, ito, chance mo. Abo. Ang pa doon, di oy pa na clear to. Yung kaalan siya pangasuka to kain. Sa Obama, naong dabihan, I mean, biya, matawad kasi bang mag-hajj kami, biyad to ba? I mean, di na tuloy nyo mayroong makakawatas rin. Pasal sabihin, kaunit na dahil magkawatas rin at the same time. Kumbaga, iyan ta, akaroon na lang ta, bang magsagaw, tayo mauna mo. Uno ito, bang sa pama, kaingitan na mo na bihatin sara, sa pasasing kuhan, sinamin chances na lang ta, kasi kinsong Okay, muna siya, di kayo makakuhan, hindi na kami makaabot sinwakto yan to. Uno ito, tayo mauning kuhan, tayo mauning pag-hajj na mo ito. Basta dito rahibing kailas na mo, iman sing kaingitan na mo, sinamin nasusungon, don't tell me lang niya, 1 million mag-check din tasri. Ang mambiyad to sabihin ko, ang pikilan. Sa, amin di na dyan kami lang niya safe, inshallah, makalabay ra kami.
Salvi at rahim na yun ang namo. Siya sin ko ano yung limaway yan to. Yato to. Law niya Janggil ka ya kata. to niya on tasre. Na di ma to yung pagawotin tasre to pagawotin dito ay resa nagtasre gadahan. Importante ito, ang jukog ka mo. Ayun ko mga kanat. Ah. Najukup ta to din natin. Kaya na. Ala kung lihal, mga yan na tawag ka na si Kamo. Kamo matumisan mayroong pagtasli na kain ni Bitirano na rin, di na kami mag... Gana ka na yung may nang doon, kuhan. Gusto din si Tagna, kung lang niya magbuhat sila sa industry. Kaya mag-warding sila sila sa industry at may lang yung sa account nila. Sa pila tahon na ako anyway, sabi ko, nakikita ko na sa takot. Pero no. Hindi makaway ron na po. Masagaw yung mga jet dat tumari. Yung mga area pa Hindi ah. Ha? Oh, mga lawag na to. Nila sa Japan. Full safety siya dyan to. Full safety sa dyan nila. Oh, ako na lang. Full safety siya dyan. Get to rin every year, get to rin yung mga tasal sa court. Ano, hindi mas ka. Bang di nalaw. Kana subay ano American. Sige, Eh, di ko dyan mo dyan mo kanang pasuran. Tawag ko. Pangarin siya. Kaya ba niya magsudo yung mga dita? Di na pasurod. Kaya sila luwa yung dalawa yun. Pasurod na. Pag malawan o'clock, pasuran na sila katan. Mga 1 o'clock. Dua klase kasing tasri, pagtakon yan, biyahon. Kawan, di ba? Oo. Kamu yan halawag na kasud ka mo si Duayan to, wala, na-accepted ka mo. Inshallah, Pagkakadap natin kaya matami din ko mamaya. Nagkapagsusulan na din yung ilang na Majero. Masusa to na mo na yung milkyama. Kanito ang shake na masusa maginang kukuman. tas ni pagbiyaw na nagtulong na permit sa dyan makasud. Ah, biyan dito. Permit makasud, di ba si permit mag-hads. Natin na tubang ko rin hakuha. Natin na way tasri mo rin kung makasud maripalaw. Yung pangasuwan ko rin nahalaw, magtasri pa kita. Ayan, to ako na yan. Yan. Pangasusap ka. O yun, pagtas dito, mangginalaw. So pa mari, yung tasri yun, dahil nga kuha palawom. Ito. Mm. Naman kita rin nahalaw, magtasri pa. Pangasud. Di ko. Amo rin tas dito, kamay at tumulong na. Mga unday kamat. Di na, di ko to. Yan to yatin pangasuwan. Namang so pa makajawaban niyo yan to na tawakkal ala Allah. Allah, amo ito rin siya. Na, tasri yan, biyan siya. Sumod ba lang yan? Amon sumudlong na palawom. Naman Korea halawom yan. Uno pa yan, tumagtasri pa kaw. Permit to hats. No? Di na to. Tasri. Ikaw na to anin jumawat. Ito na mo nakiwan. Na okay nagago. Basta sila nakaligtas Nakasud na. Tasri. Hindi na magtas si Kapsa. Mang di na gitalaw. Di na gitalaw. Tasri. Pwede din kasi. Mang di na gitalaw. Kala pa siya to siya. Natin na nagmukhalip ko rin ang mga waliw lang. Nakakad siya rin ang mga malagpo to siya magmukhalip ko rin ang waliw lang. Tamang sa upamentas siya yung gimuha din ang mga waliw amar. Perkala na kula. At tawa kang gimuha isap din ang mga Magpayag-pay na siya. din ang mga murur. At tawa rin ang mga kuwan. Na wallahu alam bisawab. Akad dyan to rin ang mga pagtaat na po. Nung nariman dyan ito suway biya ini. Labi luwat ya kitsi mga masyayikh ta. Ala kulli halin. Kahalan ta na suway ta matimbang. Onok to maghads kaway kamudara. Na suway mo siya. Suway mo to siya pati mo sarayo. So kita prepare. Prepare. Yung mo. Natin nabukon niya ni pagbuko ni Karhil masusa mga tao kuan. Mga tao mawa sa maghads. So abay ta na biyad to hindi nga mga hal. Natin naman ko matupahkam na lamot siya to rin nga mga. Natin na suway ang biyay, na suway ang biyay.
Pama dia mga sakto kita sa sulis. So dia mga kuannya ko. Ini kaya sa kita pa Allah atau dia dinamakan Allah masih sibuk. So pang-aral ng pasimbi sa seminata na seminara sa sulat at mabaya. At ito pa rin kumilya. Tawag pa siya mga tuya. So apartala sa pama nasa kaway sulat. Yang peraturan media masa bulan Indonesia kemudian mengamatkan dia awak disimpankan sejarah. Kalau ini dia malah ibadah maka tadi bahwa tanda-tanda sebab haji masa bulan ibadah. Kulihan mo ya sa upama magkapasiparkalang papasyag ko sa pulis. Matanda mo mayroong magtahamon. Mayroon magkuhan na mayroon niya laya luman na illa nafsa nanda na mayroon dihilan niya susun alayin ka nunod yan ginawabaran kung nawaybay sa papumiyakan na sara ang tawakan kaya pumiyakat din ang mga surut sa pagkat kanda po nasagto natin ya kami makayan kanulong ng bismillah makadji na kita natin ya tanding uncing kamu sama itu yari kita ni kataan pun kita ni mari nakadji tungtungin na to amu ya tinibutang na to kaida malainkan bang aun pulsa bang aun chance long hikon makahadji ka kasi maliso Lo. ha mari kita ni kataan nakakumit ka kumpanya hospital kataan ni tabang sa pa may sa waktu paghaji way na hinang mo ano pa ka tapi marero sinung ko matugaway bihan na to maguno. No. So, porsa ini dakula. Malain ka, mangkaw nga mga madara mo darat kay mo rin. Wala ko di aksi sarap pakat ko. Nakawaan na to. Inatin niya, banding uno yan. Bukun niya namun long na to. Magsurok sinul. Natawa ka magpa-sign. Na uno ini katan ini. Nagdara siya ini katan. Buwan. Namang sa pa mabiahat tinahal niya na kamoy magkuhan. Lamod siya at nga mga kuhan sinukuma. Na kamu bang sa upama syara sinukuma sabi nukuma rin di hamamla ka dengan mga mulahada na mo miya makad sila hakuan labi luwa pag bangha mga politik kuan si Malik na mga paghadspe ni nayaw ni mufti lam kung diya ka to musiba rin maratong hawla tari mamat mufti hindi hamamla ka hamuok da laku si Saudi Arabia katan simpatawa simpatwa yad tuwa din kanali Sheikh katan rahimahullah ampay ka to pa mga adalong na white ay bayt ahi alis siya. Yung kato, duway ngin patawasin na bus-bus, duway ngin yan to Santa Barbara, duway ngin yan to Basilan. Si Barakula. Ayari na naka-experience sila, inlago si mamlakay na mukti-mukti. Suri magdi makingong imano siya, di. Pasalamok da. Bang beta sinya to akat nakataan. Ay kita lo nakantuan ko niya, ri lang na putse. Yan sa way. Yan to rin nga mga kwanta. Yan to rin nga mga uno. Wala kulya lang tungod si pagtaswiyad to na wallahu alam bisawab. Tamanay dua pargala. Touch relo niya sumod. Di ba hindi hello. Tas Mga triba na along una. tanang kusub-kusub din mga tuhod niya magka. Bakan. Kuha naman si pulis biyan magtadyado na kaw. Yung mga resabsik, pinagalali kami amina niya, hindi kami isagaon. Sa hari ka. Lagong tuod kami, pagkatuong kami agad ito nga sin Muzdalipayat, di ba sinamin? Suwi mo pasangan ng Basta- BBNB ni Apo. Oo, masalong niya, tao kuhanin doon, tas ni kata na hari. Ikaw yung pakulangon. Jadi kami sa... Muhim di ayo siya ka magbukali pamantay mo na ikapatungtong. Amura ko mo lang ka. Hindi kamu lumangkal sin saras. Kuan nila sabab na. Kuan makita sin kuan. Panganali na to. Kita ano yung kaida. Panganali sing kataw tay manghuran, long na maghinang maraw. Maghinang maraw, magtawap ka, magumra ka, maghinang maraw. Bisan ko makasikuhi ka tuod mo yung panganali mo maghinang maraw. Rasul sallallahu alaihi wasallam nag-hajj yan. Daan yun, ha? Kawaan yun ni kaida. Yung Rasul sallallahu alaihi wasallam pagdatong pag-ig na rin Hamadina, nakaratong sa Maripa Makkah, wala siya magtuwi nagtawapul kudum. Wayroon siya nagtawap kudum. Miyad ko siya pataas po namon yun, naliw mo na si mga Bin Laden yan. Amun doon lokal-lokal yun. Diyakahan niya yan, amun wayroon na tao. Ha? Saba masayad to na yung kataan maghadji. Ha? Miyad to siya, pag kita nawain siya magtuwi nagtawapul kudum. Miyari siya pataas po. Suway namon biya limong luong na yung taubihan, nagpasya miyad.
Alamat inatin yung panganal mo ibadat mo ko magsiksik ka rin yung magtuod makabak ko do sa gaman. Sa may tama to doon ni Manoy sa usog ibang babae.